Hello, Tita Limos. Kurang prakas. Nagalaw sarap. Hihi, maahang pa din yan. Sili pa din yan. Kaya tuyo na. Haha. Opo, Tita Limos. Maanghang pa rin. Ginawa ko yan sa chili garlic. Thank you, naniging viewers. Salamat po. Marami. Mahilig kasi kami, Tita Limos, sa mga maanghang. Mga Bicolano kasi, mahilig sa maanghang. Tapos yung seeds niya, iniipon ko kasi itatanim namin. Kaya kinuha ko. Salamat po sa lahat na naandyan. Thank you so much.
Thank you, 5 million viewers. Sir DFC, thank you. Sino pa ba yung andito? Kay Lola Sweet, kay Sir Chris, thank you so much. Kay Ma'am Bici, kay Sisi Bisyan, Ma'am Puching, thank you. Dito pa rin ako sa iyong bahay. Again na po ako. Thank you so much po. 6 million viewers. Thank you so much. Bye!